Hello. Yan, sama kita sa vlog ko. Lakad-lakad kami. Hello. Hi, vlog! Hi, vlog! Hi, kuya! Nagbablog din pala. Ayan, magandang hapon mga parigison natin. Ayan, ganun pa rin. At hapon na. Tulog muna kami namin kanina. Kasi may gagala. Ito nga, para may vlog tayo, para may pang-upload. Gala kami namin at pinahiram. Salamat kayo kay Bilas. At pinahiram kami dito sa kanilang In-Wow. Diba ma? Tingnan natin kung ano magiging vlog natin ngayon. Alright? Ito sa amin, sa likod. Gusto mo turuan kita nito? Ayoko pa kalumipad. Wala lumipad. Wala ang pakpak to. Doon na lang. Doon sa ano. Palabas na kami ni Ami dito sa subdivision. At bukas mga ganitong oras siguro ay biyahe na kami papunta na kami ng Santa Mesa ulit para sa Biyernes. Malapit-lapit yung bibiyahin namin papunta ng PGH. Yan. Ayan, palabas na kami. Tuluyan na nakalimutan ka. Ayoko pang mawala sa mga mata. Kasi kung dito kami manggagaling pupunta ng PGH, bibiyahe kami ng maaga kasi malayo dito. Eh pag doon sa Santa Mesa, kahit umalis kami doon ng mga 9, malapit pa rin. Di ba ma? Yan na. Yeah. Face mask mo? Ha? Hindi ka nagdala face mask mo? Wala talaga. Yun ang San Amayor Elementary School. Madami din pala ano dito, kaso nagsarado lang kagabi. Maaga silang nito. Ito ba yun? Ito yung dadaan sa kabila? Oo. Yung pinalo ka natin ng nakaraan? Yung iikot pa? Kabila tayo? O dito na? Kabila na lang, malayo din. Kaya nga. Ayun, sana pa, diyan pwede dyan pumasok. Kasi sobrang medyo malayo pa. Para isang diretso sabay kaliwa. Ay, kanan. No. Ang ganda ng sunset oh. Naalala ko, may naalala ka pa nito? Oo. Ganyan dati nung mga bata pa lang may mga lumadan. Mura yung ano dyan, samot siguro. Kalabaw lang. Nakakaabot yan doon sa atin dati. Oo. Ba't ngayon kaya wala na no? Eh, ano na ngayon? Marami
yan din sa lugar namin humihinto yung mga ganyan. Ganyan na magsasahig. Tapos, sabi nila, puntang Cavite. Nakalabaw lang sila. Kaya to. Akala ko taga-Albay lang. Albay! Galing sila ngayon, Albay. Tapos, magtitinda sila dito sa ano. Puno yan lagi. May dalang mga nipa, sambol. Hindi tayo bibili ng makakain. Yung pag nandyan ha. Yung dalis na po. Dito. Tingnan natin. Hindi pa dyan. Ayan, hindi pa dyan. Ay, ito na ata. Yes, yan. Nakakalimutan ko na. Anyana. Ganyan. Sobrang ano dito. Sobrang lawak. Ano? Madami pang Ito. kanyang pwesto na dito. Yung bilis ng progress dito, oh. Mapupuno agad yung kanyang simbahan. Kita Saan tayo pisto? Ay, may nagdano pa sa Sanggula oh. Oo, madami. Pwede din doon, mas matao doon. Ito yung banda. Pwede doon. Saan? Ito, oh. May ka tayo doon. Ikan ka papunta doon. Kanan. Tayo sa ulo. Ayun, oh, may ano na din dyan. Establishment. Kevin Records. Galing. Alright. Ay, kahit dito, diretso ka na dito, oh. Sana. Na... One way na ata ito eh. Kung gusto mo, doon na lang tayo. Saan? Para kunti lang yung tao. Gusto mo. Doon maraming tao doon. Kaya nga tayo mamamasal para may mga maraming tao. Ayun, oh, yung simbahan. Ito mall ata, yan eh. Kung hindi ako nagkakamali. Pero correct me na lang po. Ito ang simbahan. Pwede ba mag-U-turn dito? Ayun o, diretso ka dun. Sa kabilang side. Saan tayo? Hindi ba dyan? Siguro. Diretso dun eh. Mahirap. Mahirap kumaliwa dito eh. Wala. Ayun. Mahirap kumaliwa dito. Madami yan. Masakal.
Uwi pala dito. Sa lubong ako eh. Hindi, ganyan talaga. Bawal na lang dapat sa lubog. Sige, diretso sa lubog. Sa gilid-gilid. Sa doon, sa din. Parikita ko na sa pwesto. Pare kita. Ano tayo sa pwesto sa gilid? Pwede mong sadi, sa doon na mula-ula. Sadi pwede mong parking pag ganyan eh. Hanap ka ng parking doon, sa kabila. Ayun. Ayun. Maya-maya bubuksan na yun yung ilaw. Ayun. So, dito tayo sa kasi may ilaw dito. Ayun na. Sa sit-up na upuan. Taas ng saranggulo. Kulay itim. Ayan. Dito kami. Bumili pala tayo ng mga sa... Tayo sa saranggulo. Taas na. Daming lamok. Oh. Ha? Ano mo? Sa ulo ko. Lamok yan. Umuli mo isa. Kaso wala na, no? Lamok pala. Pambihirang buwan. Melot pa kaya? Sana. Susi, susi. Galing na sa
Dito yan sa ano, sa Anyana. Dito sa may Cavite. Tansa. Para, tas mamaya, upo lang muna dyan sa amin. Tas mamaya, lakad-lakad kami doon. Ikot. Para ipagpawisan naman tayo. Kasi, maghapon, upo. Pagkakain, higa, tulog. Tas bukas uwi na kami ng ano, PGH para yun nga sabi ko kanina na para mas malapit doon ano pagpunta ng PGH mas malapit doon sa ano, Santa Mesa. May dala kami ng kape, tubig. Lakad kami. Walking. Papawis. Daming mga naka ano rin dito. Mga naka may mga dala silang upuan. May mga pagkain. Dahanan mo ako, di magbabago yun pag ika'y ano mga rogon ka ito? Ano pa ba yung kanya? Da. Please go to property. Para po si Hili oh. Kung dito pala si Hili magaganyan din oh. Ba't di ato roller skating? Jadi ako di ko sa ilaan. Ikot-ikot lang kami. Dito pala hindi napaso. Yung alin? Kasi tumag-ula. Tama doon. Tawag doon. Ay may ano sila, may tent oh. Camping. Tsaka to oh, baru Patindong, pumatang. Ha? batang batang hello. Yan, sama kita sa vlog ko. Thumbnail ko yan sa vlog. Ay, wait. Patagilid mo. Ano? Tagilid. Ah. Sama ka. Selfie tayo. Yo. Anak may ano, may nahagip tayo na Ay, sabi niya ha. So, dapat nagwo-walking. ganda. Si Ate Ganda.
Ate Barbie. At ba binigyan natin ng sticker? Ay, dapat nga alam na din kung ano ang Eh, mamaya matanong pa natin yan. Si Ate Ganda. Shoutout kay Ate Ganda. Madalan. Kuya Romel, Kuya Roy, Kuya Born, Kuya Ruben, maraming ehem. Sa Team Hamog dyan, oh. Kuya Benji. Yan. Kaya tayo mag-walking. Maraming ehem. Dito ka, ma. Forget. Dapat pala sunod talaga natin pag Manila. Dala tayo ng sapatos. Parang ganito. Jogging. Ikot-ikot. May kainan na pala dito. Ah, di ba dito tayo dumaan nung nakaraan? Kila Kuya Roy, Kuya Boy. Open na yan. Oo. Dito tayo dumaan nun eh. Sobrang liit lang nito dati. Ito. Bilis na natin maglakad. Nandyan na ako dyan. Kali kita nga lang kami tapos. Yan. Alawas kali. Hindi ka malit. Ay, buko. Sad. Diyan tayo oh. Diyan yung labas yan oh. Hello. Hi, vlog! Hi, vlog! Hi, kuya! Nagbablog din pala. May GoPro din. May GoPro pala eh. Nagro-roller skate. Ha? Nagro-roller skate. Oo. May GoPro pala yung mga bata. Nagro-roller skate sila. Hmm. Sa pala, di ko na ito dinala. Yan, ikot-ikot lang yung vlog natin. Hindi, mga nag-ano ro. Mga naglatag. Ikot-ikot lang. Patanggal ano? Patanggal. Kilos-kilos ng mga muscle. Tanggal mga iniisip sa buhay. Wala. Kaya nga ako relax kasi wala akong iniisip eh. May ano ata dito? May event ata. Ano ba dyan? Zumba. Zumba ding. Zumba ding. Ah, yan yung kanina. Ato,